Ito na po mga studio, luto na po ang ating special chop suey ni Bisaya Studio. Ito na po yung inintay yung mga studio. Yan, medyo malapot na po yung sabaw. Kaya na lipat na po natin to sa serving plate. Good morning mga ka-studio. Today's episode po, magluluto po ako ng gulay. Ito po isa sa pinakamasarap na luto ng gulay po, ang chop suey. So mayroon ako ditong mga broccoli mga ka-studio. Yan. Tapos mayroon ding cauliflower. Mayroong patatas. Mayroon ko ditong snow peas. At iba pa pong mga gulay ito. So, ayan mga studios, simulan na po natin itong lutuin. Maghiwa muna ako ng mga lamas. Meron po tayo ditong pangsahog mga ka-studio, shrimp at saka chicken breast. Hugasan po muna natin to. Tara. Hugasan natin to mabuti. Lami naman, ganay ko an. Sayan. Breast. Bisa, kaduhaan mo na hugas. Lagay na po natin yung kawali. Tapos lalagyan po natin to ng oil. Kunti lang po, panggisa lang. Painitin na natin yan. Lagay na po natin yung sibuyas natin mga studio. Hanggang sa mag translucent na po yung kulay niya. Lagay din po ako ng ahos. Kaya na ito mga studio, ilagay ko na yung breast. Madali lang ito maluto mga studio kasi manipis yung hiwa ko dito ba. Puntayin natin ito siya na mag light brown na yung kulay ba. Mix na lang po. Ito na ito mga studio. Lagay ko na yung shrimp natin. Ituin natin to sandali lang, mga 2 minutes po. Okay na to mga studio. Ilagay ko na yung mga matagal maluto ba na gulay. Unang-una yung carrot po. Tapos lagay ko na din tong mais. Meron din tayo ditong broccoli, cauliflower pa yan.
Ito yung broccoli mga ka-studio. Yan. Mix natin sandali. Kung masarap na. Yan, nilagay ko na din ang snowflakes. Tsaka ito. Repolyo po. Meron din tayo mga sudyong green bell pepper. Tsaka yung red. Dapat po hindi ma-overcook yung gulay natin mga sudyo. Yan. Lagyan ko po ito ng kunting asin. Tsaka black pepper. Kunti lang po. Mix natin sa saglit. Tapos lagay ko na yung tubig. Kunti lang mga studio, depende sa inyo po kung gusto niyo po yung kuan ba. Mayroong sabaw kunti na chop suey. Yan, hayaan natin to. Takpan niyo po mga studio. Sandali lang po, mga 5 minutes. After 5 minutes mga studio, ito na po. So mayroon kaming ilalagay dito mga studio pang sarap lalo. Ito, quail egg. Tagahan na niyo para mas lami pa. Tapos para lumapot yung sabaw niya mga studio, lagyan natin ng cornstarch na hinalo sa tubig. Yan, kunti lang po. Hayaan natin to siya ng mga 2 to 3 minutes lang po. Tapos pwede na po itong i-serve. Ito na po mga studio, luto na po ang ating special chop suey ni Bisaya Studio. Ito na po yung inintay yung mga studio. Yan, medyo malapot na po yung sabaw. Kaya na lipat na po natin to sa serving plate. Yan, lapot ng sabaw mga studio. Tara po, kainan na. Mga ka-studio, eto na po ang inyong request na chop suey. Ayan, kainan na po. Pray muna Play na tayo. ta. Umay. Pinit yung sa kuwan. Bless us, O Lord, and this day gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Po, kainan. Init gamoy din mo kainay ikaw, kandila. Yung serving Serving spoon. Tara po, mga ontan nyo. spoon. Sarap na pong kumain. Sabaw mo, may sabaw ni gamay. Ay, nitulo ng sabaw pang. Oops. Yan po. Konti lang po yung sabaw na nilagay namin. Lapot ng sabaw. Yan. Imang, Sige. nayo na ko. Wow. Ito na. Nahulog yung shrimp. Hugas na po kami ng kamay. Ang ganda tingnan pa no. Color ba no? Colorful kaayo. Na. Kainan na to mga ka-studio. Kain po tayo. May ko ano? Mga ontan nyo. Kaya umi mo.
Crispy pa siya mang. Mm. Hindi siya overcook ma. Mm. Yun po kasi ang maganda sa gulay pa no. Mm. Hindi siya overcook para andun pa rin po yung nutrients niya. Tama na siya. Mm. Dami kayo. Mm. Ngayon siya. Saka may ganito din po. Ah. Mm. Mahal ang broccoli mo no. Maliit lang ba tapos no? Masarap kasi itong broccoli mga studio. Ay, sudin pa mo. Inahan nyo kay kanay. Muha na oh. Thank you pa. Ano ba mo? Madami pa man. Ah, madami ba? Oh. Itong karos mga ka-studio mapagkakamalan minsang patatas. Opa. Ako naman lagi may kuhan dyan no. Partner kasi yan sila. Carrots at patatas ba? Mm. Minsan mali yung pagkasabi ko. Mm. Ngayon mali na naman. Ang sarap kumain po. Nandito kami sa ilalim ng mga puno ng kahoy ba? Puno ng saging. Ang lamig po dito. Bago naman area na pinagsyutan natin ano. Laging pabago-bago po para bago sa paningin po. Nakas mo namin kumain ng ganito. Order. Order pa ka ma. Busing ko lang to. Mm. Kinako bang? Sarap po mga ka-studio. Higa shoutout po pala kay Tita Din po. Mahilig po sa dito sa mga gulay po. Shoutout din po sa lahat ng nag-request ng gulay sa amin po. Maraming salamat.
So wala mo na kaming shoutout na mataasan ngayon mga studio kasi mayroong sounds babaga copyright po kami. So maraming salamat po sa panood sa episode na to. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye bye.